kapartner, magandang hapon. 5 na ng hapon, magsa-sound check tayo. Yan mga kapartner. Sakura EB9000. Bali, gamitin natin siya pang sub at saka pang mid high. Gamitan natin siya ng EQ. Yan mga kapartner, Pioneer na EQ. Yan mga kapartner, dito yung kulay itim na yan. Yan yung ating sa L-ported. Yan, papunta sa ating L-ported na box. Bali ito siya mga kapartner, type 15 na single magnet, 800 watts. Ito siya. Tapos ito naman Broadway ito na 800 watts. Naka-speak on na rin yan. Ito sa kabila. Ito siya. Bali, kasama na po yung ating mid at saka high. Dito naman siya sa left channel ng ating Sakura na EB9000. Yan po, pinagsama na yung mid at saka high at saka yung sub. Yan siya mga kapartner, EB9000 Sakura. Sound check tayo mga kapartner.
Gimaras Mix Club.